Salamat Panginoon sa iyong puna. Diyos marhay na hapon sa Indogabos mga tugang. Kumusta po kamungunyan? Ini po si Father Boots Bombase OP sa satuyang programang marhay na hapon. Kumusta kamungunyan na aldaw ning Martes ikapet sa 19 kang bulan ning Oktubre. Live kita mga tugang ngunyan sa satuyang kwarto kasi kasugma inibahan ko sa kuyang tugang at pinahiling nita bari sa iyang hip baga sumbuto. But anyway, maraming salamat po sa mga prayers nindo. But anyway, hindi man kaagad-agad na ano yan naggagamot, pero magagamot at makakalakit naman yan. Okay? So mga tugang, maraming salamat po, okay, sa pagdasal nindo at the same time pagpakusog nindo man sa kuya. Mga kaibigan, sana mag-iribahan kita ginarang ganyan. Kumusta ka mo nagkakana ka mo? Ako din na muna nagkakakan bago magprograma. Tama yung data baga. Pagkalimbawa kasi napansin ko, pag ikaw magkakan, pagkatapos magprograma, pagkatapos magpaparataram ka, pagkatapos kang programa, ikuha kang parang drum ang sakuyang tiyan. Napupuno ng napupuno ng hangin. Kaya din na muna sa tiyan pagkatapos. Kaya ang pagkakan ko ay dede ako makakan o din ako makakalugod para magniwang-niwang giraray o alas 2 pagkatapos kang programa. Kung kamo talay man mataram din magkakana ka mo. Iyo. Mga tugang magayonon, welcome once again. Magayon na naman sa tuyang pagmurulaing ng aldaw. Yan, siyempre, sabi ko nga sa programa tang Marhay na Hapon, ang sa tuyang pagmurulayan, ano man ang ikakarahay? Ano mang ikakaraot at nakakaraot, dahil na pagmurulayan, dahil man importante yan sa buhay. Ang importante sa buhay, yung nakakatabang o ikakarahay. Sa Tagalog na yung ikagaganda at ikabubuti. Okay? So binabati ko po kayong lahat na mga tagapakinig sa DCGB at lalong-lalo na sa satuyang programang Marhay na Hapon. No, siyempre ako niya na sa kuyang pinsan, masigasig na miski ako siya sa Japan. Miski sa Japan sa rong oras ahead. Yan sa Japan alas 2 na. Alas 2 na. Si Manoy Tony at sa kasiwanay baby. Okay? At the same time, ang sa kuya mga amigo, ayaw niya sa Manila, lalo na si Lulu Nava, sabi sa kuya, Father, at yan ako madangog sa imo, igudumanon ako. Sige, okay. Tol, nasa DCGB News Online man kita, So, kaya nga, antabayanan na lang nindo, abangan na lang nindo. Nag-course yaon si Marian, So, yun, yaon mananggad, Thank you, Marian, So, sabi niya, sabi niya, yun, sana duro-diretso na pag-recover iyo. Luway-luway sa naman. Ako naniniwala bagaman sa Eastern medicine o sa Chinese medicine na ang importante baga, pakuman madalion, dandahan, kaya sa gamutan between Western medicine and depende kasi yan halimbawa sa mga madalion, dalian, yung Western medicine. Pero ang madali ka man magadan. Pero ang ang Eastern medicine kasi medyo paloy-haloy baga. Ang Chinese medicine baga, haloy-haloy iyan. Pero at least paloy-haloy, mararahay ka manggiraray. Yung arugaan, tiyaga bagay yan. And of course, paglaom sa Diyos. Okay? At binabati ko din ang sa kuyang amiga na yaon dyan sa Bacolod, si Malo. And of course, Gabo, si Sally Sama na sa Sorsogon, si Roy, si Manay
Sol, okay? Diyan sa ginubatan. No? Kabos kamo na nagdadagog. Ano? Sinit siya sa katanduanes. Ano mga tugang bago kita magpalagos ka sa tuyang programa, mga jeep mo na kita iyo. Mga jeep mo na kita importante na tabang kita ng Diyos ning kusog, tawang kita ng Diyos ning paray na pagmati, tawang kita ng Diyos. Bendisyon na niya kita iyo. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos na makakamahan, asin mamumuton, asin makapangyarihan. Pinadulog po kami sa imo bago kami napuon ka sa muyang programa. Nanahagad po kami sa imo ng bendisyon. Nairayo malugod kami sa sakit bagang COVID-19 at sa virus o namang mga nakakahawang sakit na huwag kaming mahawaan. At lalong-lalo na bendisyonan niyo po kami. Lalong-lalo na ang DCGB, ang may-ari ng stasyon na to at ang mga nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtatrabaho at lahat ng mga tumutulong. Lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig ng DCGB. Bendisyonan mo po kami. Ilayo mo po kami sa anumang mga masama. Tulungan po ninyo kami. Kami kasangkapanin mo lalong-lalo na sa pagpapalaganap ng iyong salita. Kaya sa tulong ng aming mahal na ina, kami ay kasangkapanin mo. Tulad ng kinakasangkapan mo si Maria. Kaya ngayon, dasalin natin ang memorary. Alalahanin mo ang kabanal-banalan Birhen Maria na walang sino mang gumiling ng iyong kaling tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami ng mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami yung dinggin at kawaan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, mahapot ako sa endong hunyan aldaw. Magay magata siguro agihuntang muna sa hapot. Ano ta ang importante? Kailangan ba talaga tayo maghintay? Ano? O maghanda? At sa ano ba talaga ang kailangan sa buhay? Kailangan talagang maghintay ka. Wait nga. O yan, pagurulayan tayo ng mga tugang, kadakol mo ng tao niyan, sibot-sibot. Ano? Apritado. Ang mga tugang, dahil mambaga, ang importante, dahil ka magparasiribot. Halika, madalas ka sinasabi, ang taong mabilis lumakad, madaling matinik. At pag natinik, anong mangyari? Malalim. Ganon, di ba? Kaya, dandahan. Ang sinasabi, maghintay, dahan-dahan. O yan sa buhay, slowly, gradually, okay? Importante sa buhay talaga ang maghintay. Okay? So yan, maghintay kayo. Yan ang importante sa buhay. O tindan natin, lahat na sinilang dito sa mundo, naghintay. O ang nanay, ng ilang buwan, 9 na buwan. Hindi yung pagkatapos na nagtabi si nanay mo, si tatay mo ng gabi, kinabukasan, nandiyan ka na. Hindi. Hindi baga? Naghintay. O ganun din sa pag-asawa, maghintay. O halimbawa, gusto mo maging doktor, maging abogado, maghintay. Okay. Kailangan ba talaga maghintay? Bakit kailangan maghintay? Sige nga, mag-text ka mo sa kuya. Ang sa kuyang cellphone number is 0925-811-3851 o 0966-533-8475. Okay? O, kailangan ba maghintay? O hindi. Bakit kailangan maghintay? Yan ang tanong ni Father Boots. Maghalat ka mo. Takundi ka mo maghalat. Dipisil iyan. Okay? So, mabalik magirarang sa inyong lingkod. Mag-break muna kita. Ang oras ko niyan ay 18 minutes after 1 o'clock.
Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS? Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo pa silang binibigay, katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panang, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Means Wellness Center. Ako po si Karen Lutaw na taga Orosite, Legazpi City. Meron po akong eczema. Pag nakakakain po ako ng bawal, nangangati po ako. Tapos may mga butlig-butlig at nagsusugat po ang aking balat. Nung pumunta po ako sa Means Wellness Center at uminom ng Irinisa, tapos after 2 weeks po, nag-flat yung mga butlig-butlig at gumaling po yung skin condition. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Sa mga taga Tabaco City naman, naandyan po kami sa Tomas Belize Street, San Juan, Tabaco City. At sa mga taga Pilar Sorsogon, nandyan na po kami sa Purok 7, Barangay Marifosque, Pilar Sorsogon. At sa Sorsogon City, nasa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa Camarines Sur, sa Naga City, nandyan po kami sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. At sa mga taga Rinconada naman, nandyan po kami sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa tuyang programa ng Marhay na Hapon at gusto kong batiin si Nerissa Lopez, Mera Puentes, si nagdadaog sa tuyang ngunyan, si Luz Bobis, and of course sabi ko kasubago, si Manay Baby at si Malu Vega Balion, okay, si Lulu, okay, sila Marian, okay. So kasubago, bago kita mag-break, hapot ko sa inyo mga tugang, kinakailangan ba talagang maghintay? Ano? The benefits. Ano bang mga benefits ng tinatawag natin waiting? Ano kaya ang maganda? Tayo ba kinakailangan ay nagmamadali lagi? Ano? Bakit ka ba maghintay? Gawin mo na. Wag na maghintay. Alam mo, kahit gawin mo, maghintay ka pa rin. Kasi talaga sa buhay, importante ang paghihintay. Ano? Yan. Kaya i-text ninyo, kailangan ba talaga? Ano bang mga naidudulot ng kabutihan ng paghihintay? Okay. So, parang at least alam nindo kung saan kita saan si Father Butch na humuhugot. Okay? May nag-text sa kuya. Basahon ko muna. Basahon. Uni ba kasi niyo? Okay? Sabi sabi sa kuya, okay, may si 6047, ngayon, Father, may napanaginipan ako. Minsan na Mama Mary, kausap ko, sabi niya, pakipray na lang po kay Mama Mary kay Jesus, marahay ako. Iyo, sige, sagot sa akin ni Mama Mary, go po. Oo, pero hindi naman natin yun sa
sa atin mabibigay agad ni God. Tama naman. Diba? Tama naman sabi nga niya sorry. Hindi naman kaagad na ibibigay agad ni God. Means mag-time. May time para doon. Hintayin lang natin. Tama ka, 6-3-4-7. Hintayin natin. O, tingnan mo, kahit ang Diyos naghintay Diba? Alam mo, nagkasala kagad ang tao, si Adan at si Eva. Pwede sana din nung sa paraiso, no, sa hardin, pwede kagad, sige, ligtas na kamo. Hindi hinintay ng Diyos. Ano? Hinintay pa niya ang tao. Kaya nga ang Diyos naghintay din. Alam mo, maganda po yan. Pero mga tugang, para aramin do kung saan ang hugot ni Father Butch, bakit ang satuyang topic mo niyan ay ang paghihintay o paghahalat. Okay? Hali po ni kasi sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 12, talata 35 hanggang 38. So, kung mga tugang, manunugod iniho sa pag-andam ng mga surugoon. Okay? Ang sa Bicol, ang paghintay ay pag-andam. Okay? Basahon ko mga tugang ang Biblia. Maging andam kamo. Yun, ibig sabihin, maging handa kayo o maghintay. Asin, palaada ang saindong mga ilawan. Okay? Importante talaga kasi mahirap naman na naghihintay kang nasa kadiliman. Mahirap yan. Maging arog kamo sa mga surugoon na naghahalat. Naghahalat. Ang maghahalat, yung waiting. Ang andam is paghanda. Kang pag-abot kan sa indang kagurangnan hali sa kasalan. Tanganing pag-abot niya, mabuksan tulos tinda ang pintuan pagtuktok niya. Yan, importante. Kaya pag naghihintay ka, dapat kasama kasi sa paghahanda ang paghihintay. Paladan ang mga surugoon na maabutan kang sa indang kagurangnan na bakong turog. Hindi siya makapaghintay. Natulog na. Sa katotohanan, sinasabihan ko kamo, maandam ang kagurangnan ning kakanon, papakaunon sinda sa paglilingkudan. Paladan ang mga surugoon na yan kung maabutan niya sindang andam. Dawa pa mag-abot siya sa kamatangaan ning banggi o sa pagkaagang amay. Yan mga tugang. So magayunon talaga, importante talaga mag-andam. Okay? Maghanda. At maghintay. Alam mo, mahalaga po yan. Totoo, isa sa mga bagay na ayaw ng mga taong maghintay dahil daw ang paghihintay ay nakakainip. Nakakainip nga naman talaga. Naghihintay ako. Yan, nakakainip. Yan. Ano ba talaga, Father Butch, ang gamot sa inip? Do something like prayer. Remember, isa sa ayan nga pala, binibigyan ko na kagad na kayo mong solusyon. Habang kayo naghihintay, mahirap po kasi ang tinatawag natin idle. Idle father. Walang ginagawa. Yun. Pag wala kang ginagawa, mahirap maghintay. Kaya ang iba nga, naggagansilyo na lang habang sa paghihintay, nakagawa ng borda. Ay, sorry. Iyo baga. Nakakainip. Kaya anong gagawin natin parang hindi tayo mainip sa naghihintay? Di magrosaryo ka. Pakuniyo. Yung maghintay din, nakaperang paulit. After all, ang buhay naman kasi paulit-ulit Natural yan. Ulitin mo lang. But after all, every time you meditate on the mystery, there are so many thoughts that may come to your mind. Okay? And that's why you need to contemplate.
Okay? You need to think over and over again. Okay? So, yan po importante yan eh. Ano? Kasi Father, ayaw ko maghintay eh. Nakakainip. Totoo yan. I'm not saying na okay ang maghintay. Alam mo, pag habang naghihintay ka, you must also do something. Okay, isa yun. At parang you will not dwell on negative thoughts because, by the way, our thoughts are repetitive. Okay? Ang satuyang mga isip, pabalik-balik yan, paulit-ulit yan. Tandaan natin, inisip mo na last week, inisip mo last year, hanggang ngayon naisip mo pa rin. O ano bang mga madalas na naiisip mo ngunyan? Kaya mahirap po yan eh. Be careful with your thoughts. Mahirap po yan. Kaya nga, parang mawala ang pagiging mainipin sa paghintay, kinakailangan, clear your thoughts, declutter your mind. Yung sinasabi, halion mo sa mga cobwebs. Ano mga cobwebs yan? Mga negative thoughts yan sa buhay. Halion ta yan. At sabi ko nga, kasubag aga, sabi ko, most of the time, kadakol ba kitang pag-iisip? At mostly, ang sa tuyang mga naisip naman, di naman talaga totoo. Minsan, we are simply being deceived what we think. And that's why we have to ask ourselves, whenever we think something, and sometimes our thoughts are not good, hindi maganda, ang gibuhon ta mga tugang ay, okay, give me the evidence. Halimbawa, ikaw, empleyado, ako, tatalasakin yata ako dito sa trabaho. Ngayon, takot lang yun. Naisip mo. Siguro, may mga tinatago kang mga ebidensya din talaga. Give me the evidence. Palagi ka sigurong late, arrogant. Pero kung wala ka naman ginagawang masama, yung sinasabi, okay, ask yourself. Okay, ask yourself. Ano yun mo ang sandiri mo? Haputon mo. At the same time, magayon ng bagay ni, what are you thinking? Ano bang madalas na iniisip mo? Kasi, sa paghihintay ka, naiinip tayo kasi yung sa isip eh. Minsan nag-overthinking tayo. Ang maganda, what are you thinking? What are you thinking? And most of the time, we are thinking of many things, and unnecessary things. We think of God. When was the last time you think of God? Father, nag-English ka ngunyan Ano talaga English ka? Nag-Englishero ka ngayon Tagalog na, Bicol ka na nga ni Father. Sige. Iyo baga, pagparaisip mo, pagkatapos, mayo man, so paisip mo man, mayo man sana. Kaya mas magayon, haputan mo, isipin mo lugod gunyan, pag hurup-hurupon mo na lugod, iniisip mo ba ang Diyos? Okay? Isipin mo ang Diyos. Alam mo, magayon ng pag-isipin ng Diyos. Paano ko pa isipin mo? Kaya, ang hapot mo sa sarili mo, inahapot mo ba ang Diyos? Na are you thinking of God? Nahapot mo. May nag-text sa kuya, basahon ko iniho. Maray baga iniho. Mag-ano kita. Baga. Sabi ni 0616, maray na hapon po. Kaipuhan po na maghalat. Magkaipuhan o kahilingan ta sa Diyos, di naman pwedeng madaliin. Kailangan maghintay, magdasal, pasensya, at magpasalamat. Kahit na wala pang kasagutan sa mga kahilingan, yan, magpasalamat. Tama yan. 0616 talaga, maghalat. Okay? Sabi ni 6428, opo, kailangan po natin maghintay kasi mas alam ng mahal na Diyos ang nararapat para sa atin. Sabi ni Nea. Okay? Thank you very much. Kumusta ka mo dyan sa Catanduanes? Okay? Saan ito? Saan mo ka?
inibagang San Andres, iyo. Importante maghalat. Maghalat sana kita. Maabot mga sarong niya na marami ng taong naiinip, ining sarong hapot. Father Boots, kailan ba matatapos ang pandemyang ining COVID-19? Walang nakakaalam. Okay? Matatapos ito, pagtapos na. Sige, tama, balik kita giraray. Ang oras po niyan ay 33 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alphamart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Patuloy pa ring tumataas ang mga nagkakasakit ng COVID-19. Dahil dito, muling itinaas ang quarantine restrictions sa ibang lugar, lalo na sa mga kinakitaan ng Delta variant. Gagamitin ng mga lokal na pamahalaan ang panahong ito upang pagigtingin pa ang pagtugon sa mga kaso at pabilisin ang bakunahan sa mga lugar na mataas ang panganib sa Delta variant. Habang ginagawa ng gobyerno ang mga hakbang na ito, patuloy ang panawagan ng Department of Health na magmask, hugas, iwas at magpabakuna kung panahon nyo na para maproteksyonan ang sarili at iyong mahal sa buhay laban sa COVID-19. Paalala ng DOH, piliin ang mga gawaing ligtas sa COVID-19. Ipinapaisi Canalbay Electric Cooperative Incorporated o ALECO na magkakaigwan in district elections para sa Junta Direktiba Canaleco sa mga minasunod na petsa. November 6, 2021, Rapu-Rapu and Legazpi Port Voting Center, Legazpi Port Elementary School and Rapu-Rapu Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, October 27, 2021. November 20, 2021, Tabaco Voting Center, Tabaco South Central Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, November 10, 2021. December 4, 2021. Manito and Albay District Voting Center, Manito Central School and Bagong Bayan Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, November 24, 2021. December 18, 2021. Ligao and Uwas Voting Center, Ligao West Central School and Uwas South Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, December 8, 2021. January 8, 2022. Daraga and Kamalig Voting Center, Daraga North Central School and Kamalig North Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, December 29, 2021. January 22, 2022. Pulangi and Libon Voting Center, Pulangi South Central School and Libon Central Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, January 12, 2022. February 5, 2022. Malinao and Tiwi Voting Center, Tiwi Central School and Balsa Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, January 26, 2022. Ang Certificate of Candidacy kan gustong magkandidato, dapat maisumiter day maglampas sa mga petsang nabanggit alas 5 ng hapon sa opisina Canaleco sa W. Vincent Street, Albay District, Legazpi City. Ang nagpapaisi, ang manihamiento Canaleco. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology. Kaiba ang Women Micro Entrepreneurs asin ang Great Women Project 2. Wow!
May pasalubong si tatay. Haling Edgelyn's Pili products. May pili candies, crispy pili, salted pili, mazapan pili, dokulon tay, masiramon pa. Igwapa nga ni Sinda nin pili tart, santan, asin pastillas. Edgelyn's Pili Products and Pasalubong Center, located at Sorsogon City. Contact 0977-738-1793. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Marahay na Hapon with Father Boots Bombase OP ng University of Santo Tomas. Ngunyan nag-text sa kuya at hinapot ko baga, kaya po ba talagang maghalat kita? O kailangan ba talaga na maghintay tayo? Si 6047 nag-text giraray sa kuya. Kasi gusto niyang i-share ang ginawa niya habang siya naghihintay. Okay, sabi niya, yung ginawa ko nga, Father, na sa suggestion ko sa Malacanang for all PWDs like me. Okay? PWD pala, ano? Oh, since 2019 pa ako kahihintay, pero hindi me boring kasi I'm just reading books while waiting it para prepared me. Oh, yun. Magayang ginigibo mo, ha? Tama yan. Ano? Kasi kadakla ng mga tao ay boring. Alam mo, ayan salitang yan, narinig ko na madalas sa akin pamangkin sa Amerika. It's boring, uncle. It's boring. Boring. You're bored. Mabuburo ka dyan. Boring. Alam mo, ang mga taong boring kasi they are not acting. Acting, you will not be boring. Okay? So, do something. Yun. Yun nga, one of those who can, what you can do is read your books. No? Ang iba nga, ngunyan, of course, ang iba naman, nagpe-Facebook, duman sa, sa isang hospital, yung mga nagpapa-chemo, nagpapa-dialysis, ang ginigibo, nagpe-Facebook, no? Nagme-messenger, Facebook, siguro mag-Netflix ka mo. Importante, pero alam mo, gusto kong isa-suggest sa inyo mga tugang, do something
beneficial. Not only for your itong araw nito, but something productive. Productive na mapapakinabangan. Importante baga yan sa buhay, napapakinabangan. O nag-text sa kuya basahon ko ng text ni Kuya Ta. Nag-text sa kuya si 6428. Kailangan po natin maghintay at magbantay dahil wala po nakakaalam kung kailan siya babalik. Tanging siya lang po ang mahal ng Ama, nakatakda ng lahat kung kailan magaganap. Totoo yan, maghintay tayo. Ang problema kasi mga tao nagmamadali. Alam mo, let's go back to nature. Okay? O then, ito talaga naman totoo yan eh. Sabi ko kasubag mga tugang sa Indo, na gabos na isinilang, lahat na isinilang dito sa mundo, ay kailangan maghintay. Okay? Hindi kinakailangan madaliin. Subukan mong madaliin. Halimbawa, ikaw, partera o midwife, ikaw nagpapaanak ka baga, ka. O halimbawa, pagbunot mo kang aki, biglain mo. Hindi ko alam kung binibigla ba talaga o hindi. Basta halimbawa, gabos ba, delikado yan, baka maputol ang kuwangkaan, ang sa iyang bitis, very soft ang mga bones kayan, bako niyo, dahan-dahan, hanay-hanay, hintayin, dahan-dahan lang sa buhay. Yun, baga, importante dahan-dahan. Ang problema kaya, nagmamadali. Tingnan mo yung mga babae, mga lalaki, mga bata, na nagmamadali. O ano kaagad? Nagmamadali makipag-sex. Ano nangyari? Nabuntisan baga? Pagkatapos sasabihin ka nanay, paano yan? Palaglag yan. Nagmamadali. Pag nagmamadali, patay. Sigurado yan. Subukan mo, nagmamadali kang tumawid dyan sa kalsada, masasagasagap, patay ka dyan. Alam mo, kahapon nang umuwi kami sa Tigaon, may nakita ako doon eh. Motorsiklo, doon sa may uwas, ito baga nga itong magkurbada duman sa Malawag sa uwas. So, truck, paduman sa Legazpi, so tuman, so ini yung motor, hali sa uwas siguro ito, paduman man sa Legazpi sa diversion. Ay, nakalaogso ko yan. Nakalaogso itong motor sa irarum kang truck na nakulaon. Dahil ko na reparo ito. Pigbindisyonan ko na sana. Dahil ako nagbaba. Dahil ko naman pulis. Anong gigibuhong ko duman? Osyoso. Di magka-traffic pa. Pipangaji ko na lang. Dahil ko ito alam kung buhay o patay. Yun nga, sana wag naman namatay. Pero alam mo, isa sa mga, nag-apod si Manay Grace, si Manay Solidad. Manay Sol, ma-share ka ngun yan. Pakiluway tabi, so, na nagpi-feedback. Sige, isi-share mo. Kayo po talaga maghanap ng mga tao. Talaga mabalik si Lord para magugda sa kinaban. Iyo. Para bawiin kita sa magataong paghahadi. Na siya giraray maghadi sa tuya di sa ibabaw daga. Nag-feedback Manay Sol. Maghanap na lang kita, mahala. Pag tabi, luwaya so sa imong mapusugunan sa imong talagang maghanap kami kitang mga tao maghanap talaga kung garing si Lord mapahiling sa tao para maghusga sa mga tao na pighalian ng kapwa kay Juan siya girarayan maghali sa ibabaw kandaga. Anyway, Manay Sol, ikaw baga bistado ka dyan. Masyadong nagpi-feedback. Pwede bang okay. Dapat na nagpi-feedback. Dapat harayo ka sa imong radyo. Okay. Ngunit aram ko baga ikaw naghihilot.
Pag naghihilot ka baga, siyempre, sasabihin mo, maghalat baga o di maghalat? Maghalat sigurado. Kung ang sigurado, ang hahalaton. Bakong sigurado. Tama yan. Iyo. Sige, Manay Sol, thank you very much, ha? Iyo, okay. Salamat. Okay. Si Manay Sol talagang active yan na naghahalat. O lalo ka mo baga, mga sa programa naghahalat. Si Sally Samar, perme yan, naghahalat perme yan. O si Maria, naghahalat talaga. Naghahalat sa tuyang programa. Okay? Ito mga benefits ang paghahalat. Anyway, mga tugang, bago kita mag-break, ito ko muna sa Indo. Isa rong benepisyo ang paghahalat. Because sabi nga sa English, waiting creates space in your life. Importante baga, maghalat. Alimbawa nga, miski magtaram ka baga, maghalat ka muna. Kadaklan baga na, alimbawa, sabi nga between sa psychology, between the stimulus and the response, you must create a space. Yun ang waiting. Before you say yes or no, dapat igwa ka muna duman ng space. Yun na yung paghalat. At habang naghalat ka, isipin mo kung ano ang gigibuhon mo. Ano ang marhay na gibuhon mo? Ano bang mabuting gawin mo? Mabuti o ano bang sasabihin mong maganda? Kaya nga, waiting, importante yan. Creates space in your life. Ang problema kasi ganyan sa panahon dahil nakakaya kayong espasyo. Wala na, nagmamadali. Precious time to get in touch with what is going on inside you. It creates space to come to grip with what makes your heart beat faster, what is important to you. So don't waste it by filling it with rushing or busyness. Yun. Hindi ka nagmamadali talaga. Kasi madalas ko sinasabi yan ang pagkakamali ay dala ng pagmamadali. Kaya miski sa pagtataram, ang mga taong mabilis magtaram, mabilis magsalita, hindi maintindihan. Kasi para nilang kinakain ang salita. Hindi pwede yan. Kahit sa pagsasalita, huwag kang magmamabilis. Hintay ka muna. Maghintay. Okay? Take time. Okay? Ang problema kasi, we don't take time. Okay? Kasi gusto tayo nagmamadali. Kasi nakakainip, Father, pag hindi ka kasi magpapasyensya pa ako. Yun na nga niyan. Waiting builds on us a character. Okay? Tingnan natin. Nakakainip ang maghintay. Pero kung mahal mo at mahalaga sa iyo ang hinihintay mo, kahit gaano katagal, at naiinis ka na sa paghintay, ay matyaga ka pa rin dahil umaasa ka at nagtitiwala. Yan, importante yan. Ang paghihintay. Sa buhay, importante yan, maghintay tayo. Okay, so babalik po muli ang iyong lingkod pagkatapos ng pag-alala. Ang oras po natin ay 51 minutes after 1 o'clock. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Sa first session po ng vitamins infusion na napansin ko pa ang pagdumi ko po ay tuloy-tuloy ang dumi ko po. Nang naiisip ko pong siguro itong yung mga naipon na toxin dito sa katawan ko, paunti-unti nang nailalabas. Saka, ayun nga po, gaya ng sinasabi ko, lumakas po ako, gumana po ang tubig ko. Okay po, nagpapasalamat din pa ako sa naitulong sa akin ng Doc Alternativo. Ako po si Mrs. Teresita Bayrante, 65 years old. Nakatira po sa San Nicolas, Bao, Camarines. Ang Doc Alternativo, the Business Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Para sa karagdagang impormasyon, kumonekta lang sa 0967-583-1820
Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Ang health tip na ini, hatod sa Indo kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom kay vitamin C as in zinc sa Roaldao, mag-ATC Vitasync na sa Roaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Okay mga tugang, sa tuyang pinag-uurulayan mo niyan sa tuyang programa ang paghahalat or in English, waiting. Nasa waiting list ka ba? The waiting. Everybody is waiting. Pero waiting is preparing. Hindi po ibig sabihin waiting is boring. Kasi may mga tao ay naghihintay, boring. No po. Tanda natin, waiting. Sabi nga, alam mo, when I was in California, wow, grabe na California. No, kasi noon madalas ako pumunta talaga sa Amerika. Every year nasa Amerika ako. No? But anyway, during the time, nag-attend ako doon sa Long Beach Convention. Ganda yun eh. Yung national convention nila yan eh. Family. At saro na dahil ko talaga malingawan doon yung sinasabi, wait. Okay? Love waits. Ang pag-ibig daw nakapaghihintay. Yan. Love. If someone cannot wait, isa po yan distinction, indication na he does not love you. Okay? Because love can wait. Pag mahal mo ang sarong tao, hihintayin mo siya. Huwag mo siyang mamadaliin. Huwag mo siyang mamadaliin. Halimbawa, kasi nangyari yung mga kabataan baga, nagmamadali. Remember, sinasabi, waiting is a sign of true love and patience. Wait. People cannot wait eh. Gusto kagad, sige, let's prove it. If you love me, let's have sex. Ganun ba kagad? Prove it. No, wait. Wait muna. Maghintay ka. Problema ngayon, hindi makapaghintay eh. Kadakol. Miski ko niyan. Halimbawa, malapit ang eleksyon. May manamumudbud na ng pera. Wait, maghintay ka muna. Mamaya, pagdating sa eleksyon, pagdating sa wala ka na tuloy na pera. Hindi ko alam kung saan ka kumukuha ng perang pinamumudbud na ngunyan. Yun, delikado yan. Maghintay. Tingnan mo ngayon. Ilan bang presidentiables? Hindi makapaghintay. Maghintay muna kayo. Maghintay muna kayo. Ako, naghihintay rin eh. Naghihintay na sana maibalik muli ang dalawang partido dito sa Pilipinas. Okay? Left or right. Yun na lang. Sabihin natin, kung sa Amerika, Democrats and Republican. Digdi sa Pilipinas, naghihintay din ako eh. Naghihintay na ako na magkaroon ng political revolution.
Naghihintay ako magkaroon ng revolusyon politiko, hindi yung war, yung bloody revolution ha. Revolusyon, ang ibig sabihin ng revolution, pagbabago. Naghihintay ako niyan. No? At naghihintay ako na sana there will come a time na hindi lang ito mawala ang COVID. Ang importante, naghihintay ako na mawala na talaga ang mga katiwalian na yan. O may text sa kuya si ano eh. Sino ba ito? Ito may nag-text sa kuya. Okay? Okay, ito sabi niya. Sabi niya, ang pwede pa gibuhon maghalat, Father, isipon natin na kagayunan kang ialat mo, like ialat ko, Father, basta positive ang isipon nindo. Tama yan, positive mind. Okay? So, kaya nga, isa sa, para mag-isip kita ng magayon, pray. Okay? Pray. Importante yan. If you really would like to, sabi nga ni, I will give you, ang gibuhon ta, while waiting. Pray. Believe and wait. Okay? Yan lang naman eh. Tanda natin, our willingness to wait reveals the value we place on what we're waiting for. So talaga makikilala tayo. Kailangan ng paghintay. We cannot deny. Maghalat tayo. At sa paghalata, maghalat nga ni. Halat ka mo. Ang problema, miski fall in line, di mahalat. Miski sa traffic. O tingnan mo na lang sa traffic, di mahalat. Makipagsusuan. Ano nangyari? Lalong nagkagulo. O, naghintay ba kayo? Oh, thank you very much. Anyway, mga kaibigan, babalik po ang inyong lingkod bukas, Miyerkules. Di pala, tuwing Miyerkules pala, igwaning inaapod na voters education. Kaya Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado, ang lingkod ay babalik sa tuyang programang Marhay na Hapon. Kaya ngunyan, mga G, nakita inabutan naman kita ng oras ng pamamaarap. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay kanawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpinawa siya ng Diyos na pinagmamakawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga bus sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibunin mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat na malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, Diyos mabalos po sa ito kabos na naginanyog. Naghalat talaga, naghalat ha. Kan sa tuyang programang Marhay na Hapon, sana dahil ka mo malangkad. No? Dahil ka mo malangkad. Huwag kayo mainip. No? When habang naghihintay, do something. Isa sa mga bagay na magandang gawin habang naghihintay ay magdasal at magbasa ng Biblia. Importante yan kasi makapag-chismisin ka dyan. No? Magbasa ng Biblia, magdasal, magrosaryo, magayunin iyan mga tugang. Teka muna sayang. Sana sa paghihintay natin, huwag natin sayangin ang panahon. Pagkos atin pakinabangan ang bawat panahon. Ito po si Father Bus Pabasi OP na nagsasabing, bye for now, and see you again for our next program. Ang sa tuyang susunod na programa ay ang Usapan Pag. Thank you, bye-bye. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves. Faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. We are gifted to give and live our gifts.
Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening Para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Kung igwa na po kitang namamatian na simptomas kan COVID-19, day na po muna kita maglaog sa trabaho. Asin tulos magpakonsulta. Proteksyon na po ito sa mga kapwa nating manggagawa at sa mga negosyong tumutulong para muling tumakbo ang ating ekonomiya. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. Matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Ito ang tama! Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa
panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Kaping swak sa iyong panlasa? Mixton Herbal Coffee. Ito ay may 10 sangkap na may maraming benepisyo sa ating kalusugan. Maganda para sa mga problema sa respiratory at prostate problem. Kaya naman sadyang ang kaping ito ay hindi lang siksik sa sustansya, kundi tiyak din sa swak ng inyong panlasa. Mixton Herbal Coffee. Ang kaping para sa lahat. Jokep Mixed Coffee. Immune Booster. Anti-constipation. Jokep Mixed Coffee. Ang kaping para sa lahat. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang Doc Alternativo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin dai magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always #1. Always #1. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 2 Gs. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi ni dating Senador Antonio Trillanes na okay lang kung kasabay sinda dating Presidente Jojo Binay asin Senador Richard Gordon sa linyada kan mga aspirantes para senador ni Vice Presidente Leni Robredo sa pagsasabi na marhay ini para masiguro ana panggagana ni Robredo sa 2022 sa presidential polls. Sa iyang sinabi na bako uman siya miyembro kan selection committee alagad pipasabot man sa iya na kaiba sa linyada sinda Binay asin Gordon. Idinagdag pa man ni Trillanes na ang gusto man sanang mangyari ka na Magdalo Group na masiguro na manggagana sa eleksyon presidensyal si Robredo. Yan ang alas 2 na bareta, halidigi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod.